Hey there, Ethical Nation! This is your friendly neighborhood, Karl Serrano. And in this video, sasagot ulit tayo sa isa sa mga katanungan nyo dito sa Ethical Nation. So, this question comes from Christine Channel. Okay? So, ang tanong niya, paano po pag nagtanong yung prospect ko, bakit wala akong post sa timeline ko about sa business ko na na-share ko sa kanya? Ano po yung dapat kong isagot? Di ba sabi mo i-erase yung mga post sa timeline tungkol sa business or company na sinalihan ko? So, this is a great question. Maraming salamat sa nagtanong kay Christine. Sana nanonood ka nitong video na ito. So, maganda question yan kasi tama nga naman. Sinabi ko yun, di ba? I-erase mo yung mga tanggalin mo yung mga bahid ng negosyo mo sa iyong timeline. Once again, ulitin ko lang yung about tinuro ko dun. Kung nag-work sa'yo yun, okay, kung nag-work sa'yo, nakakabenta ka sa ganung paraan, nakakapagpasali ka sa ganung paraan, huwag mong gagawin yung sinabi ko, yung tinuro ko. Kasi nag-work sa'yo, hindi ko goal na palitan kung anong gumagana sa'yo. Ang goal ko is tulungan ka na magkaroon ng resulta. Pero kung hindi gumagana sa'yo yun, sandamakmak yung post mo sa wall mo ng mga product at business mo, tapos iisa yung like, ikaw pa yung nag-like, di ba? So, wala namang pumapansin sa'yo. So, kailangan baguhin mo na siya. So, ngayon, unang-una sa lahat, before ko sagutin to, ang tanong, tinanong ka na ba nun? Kasi kung hindi naman, nag-overthink ka lang. Okay, nag-overthink ka lang. Huwag mo masyadong isipin yung mga gantong bagay kasi walang kwenta. Okay, tuloy-tuloy mo lang, mag-focus ka lang sa dapat mong gawin, which is to prospect and to sell your products. Yun lang yung dapat mong gawin. Yun lang dapat ang bigyan mo ng focus ng oras at energy mo. Okay, paano naman kung itanong nga yan? Kasi naka-experience na rin ako ng ganyan. May naaalala ko eh, pero siguro 2 beses sa 7 taon ko dito sa negosyo na to, nagsimula ako na gawin itong tinuturo ko sa inyo na hindi ako nagpo-post ng business products sa wall ko is 2016. So as of today, 2021 na, so 5 years na rin na hindi ko ginagawa yon. Sa 5 taon, 2. Naalala ko nagtanong sa akin ng ganun na bakit wala kang post ng company mo sa ano. So ito lang yung pinaka naging sagot ko sa kanila. Meron kasi kaming tamang way para i-promote yung negosyo namin na hindi namin kailangan i-post sa wall. Yun lang. Ganun lang kasi yung sagot ko sa kanila. No? Kasi wala naman ako ibang kailangan na i-explain. Tapos, magpo-proceed na ulit ako sa pag-close ng deal sa kanya kung nandun ako sa part na yun. Diba? Hindi ko hahayaan na siya yung prospect ko yung palagi magtatanong sa akin. Kasi, ikaw yung inaalam ko kung qualify sa grupo ko, hindi pwedeng ako tatanungin mo. Parang sa interview sa trabaho yan eh. Di ba? Ikaw yung nagtatanong sa HR. Magkano po ba sahod ko? Ilang araw po ba yung pasok ko? Ilang oras po ba? Palalayasin ka nung HR kung ganun. So parang ganun din dito sa negosyo ko kasi hindi naman ako nagpapasali ng kung sino-sino eh. Kaya babalik ko ulit yung tanong sa kanya. So yun lang yung sagot ko regarding dito sa tanong ni Christine. So I hope marami kayong natutunan dito. Question of the day, ano yung pinakatumatak sa'yo sa isipan mo dito sa natutunan mo sa video na ito? I-comment mo dyan sa ilalim. Like mo tong video kung nagustuhan mo. Share mo sa mga kilala mo, friends mo, members mo na alam mo na matutulungan itong video na ito. So once again, this is your friendly neighborhood, Karl Serrano. Live, love, and learn. You are born for greatness. So see you next time. Kung meron ka rin mga katanungan para sa akin, mag-comment ka lang sa ilalim ng video na ito nung tanong mo. Lagay mo kung ano yung tanong mo and then lagyan mo ng hashtag itanong mo kay Serrano para alam ko na gagawan ko siya ng video in the future once na makita ko na siya. So as long as hindi ko pa nasasagutan yung tanong na yan or wala pa akong video na nagagawa regarding dyan, so sasagutan ko yung tanong na yan. Pero kung meron na akong naisagot dun sa tanong mo na katulad ng ibang tanong dati, magre-reply na lang ako dyan sa tanong mo nung link nung video na sagot dun sa tanong mo. By the way, meron akong ginawang ebook na alam ko na makakatulong sa'yo. Doon mo matututunan kung paano ka magkakaroon ng unlimited na prospect para sa negosyo mo. Makikita mo yung link sa description ng video na ito. Hanapin mo lang yung Unlimited Prospects Handbook or pwede ka rin pumunta sa website na ito na makikita mo sa screen para ma-access mo yung ebook na yon. So doon ko ituturo lahat sa'yo kung paano ka makakapag-invite, tamang pag-invite, ethical na paraan, paano ka magkakaroon ng unlimited na prospect with scripts na pwede mo nang magamit agad. So ayun, marami ka natutunan sa video na ito. Live, love, and learn. You are born for greatness.